Good day, teachers. So, ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-install ng Bandicam at mag-register ng Bandicam para tuloy-tuloy yung paggamit nyo ng Bandicam sa my video presentation ninyo. So, let me start. So, open natin yung Bandicam na application. So, eto siya. Then, the Bandicam application, double click. Then, click yung yes. Okay, then the next, agree. So leave nyo lang ito na naka-check yung sa checkbox, and then i-click nyo yung next, install. So antayin nyo lang matapos yung kanyang installation. Madali lang yung pag-install nito. Then click nyo yung finish. So ma-observe nyo, andito na yung Bandicam natin. So click yung finish. So close. Then so pag lumabas ito yung specification ng computer nyo, so i-click nyo lang yung kanyang no or don't ask me again. So click yung yes. So eto na yung inyong application sa Bandicam. So unregistered siya. So ngayon naman i-registered natin siya. So close nyo siya muna. Again, open nyo yung Bandicam na folder. Then dito naman tayo sa my KMaker para sa pag-registered. So right click nyo yung KMaker, run as administrator. Click yung yes. Then sa email address, ang ilalagay nyo yung eto na email address at gmail.com. Then registered application. So after na ma-register nyo yung application na to, i-click nyo yung okay. So Bandicam registered successfully. So yun lang siya kadali mga teachers, yung pag-registered ng Bandicam. So again, close nyo, close again, open nyo yung Bandicam. So click nyo yung yes. So pag lumabas na yung Bandicam na yun siya, so yung sabay Bandicam dito, nawala na yung registered. So fully registered na yan siya. So pwede nyo siyang gamitin kahit ilang minuto. So yan lang siya mga teachers, yung pag-install at saka pag-registered ng Bandicam. So once again, thank you for your time.